Hello guys and welcome to my channel. It's me, Marian! So ngayon, finally, natanggap ko na ang aking second package from YESSTYLE! Mag-unboxing tayo ngayon guys. So hindi ko pa to binuksan. Na-receive ko to the other day pero hindi ko talaga binuksan. Hinantay ko talaga to na gagawa ko ng video na ora mismo bubuksan ko. So, kuha tayo ng gunting. Akala ko malaki yung ipapadala nila sa akin pero maliit lang pala yung papadala yung second package. But okay na yan, basta kompleto lang yung yung na-order ko, di ba? So, buksan natin guys yung package. Paano pa to buksan? Kumusta naman kayo? How's life? How's life in the middle of pandemic? Keep safe, guys. I know, tumataas na naman ang cases ngayon. It's because of the Omicron variant. Basta, keep safe always. Malalampasan din natin to. Soon, babalik din tayo sa normal. Yeah, dasal-dasal lang talaga. Yan lang talaga ang key. Ang hirap buksan. Diyos mio, Marimar. Ay! Ano ba to? So, guys, malalampasan din natin lahat ng pagsubok ng ating buhay. Okay. Ang hirap buksan niya, guys. Pa-hard to get. Tong package na to. So, tadang! Ito siya. Konti lang pala yung laman. So, tingnan natin. Uy! May free sila ng mga mini size. So, ilang laman ito? 2, 4, 6, 8. So, 8 din. Diba dati 8 din yon. So, 8 din ngayon. Ito, to start off, simulan natin tong 4 na face mask. Nung unang video, isang face mask lang yung pinapakita ko, diba? Sabi ko sa inyo na order ako ng 5. So, ito yung 4. Yan. So, yung una is rice, then tea tree, aloe, and green tea. Yung unang pinapakita ko ay cucumber. So, ito, 4 na face mask. Tapos, ito yung favorite ko. As in, paborito ko talaga to guys. Ito talaga, ginagamit ko to every day. As in, maganda talaga to. Ito ang HADA Gukojong. HADA Gukojong. Kasi may bottle na ako, yung original bottle nila. So, yung binili ko ay yung refill na lang. Kasi gusto ko talaga. Sabi nito, lang siya, parang hydrating lotion. Pero para yung consistency niya ay parang water. So, para siyang essence water, ganun. So, nilagay ko to every after ako mag-toner. So, as in, very hydrating. It's made in Japan. Yeah. So, hydrating lotion, light. Kasi may dalawang klase itong HADA LABO na may light tsaka yung moist ata yung isa or moisture. Hindi ko sure pero itong yung light ang kinuha ko kasi siya, magaan siya sa face tapos hindi siya sticky. Tapos as in guys, nire-recommend ko talaga to. Very hydrating talaga siya. As in, after nyo ilagay sa face nyo, as in, grabe. Smooth talaga yung face. So, ito, may favorite, HADA LABO. Tapos, next,
Okay, ito na yung ibang in-order ko sa Beauty of JOSEON. The Dynasty Cream and yung Calming Serum Green Tea plus Panthenol. That's it. Buksan natin yung yung cream. Parang siguro to siya, no? Parang ito siguro gamit ng mga royal family dun sa Dynasty Cream. Buot-buot si Inday. Ito. Tadang! Hindi pa ako nakagamit nito, guys. Itong brand na to. Ay, mabigat siya. Mabigat siya. Ito lang. So, sa harap. Tapos, may Dynasty Cream nakalagay sa likod. It's made in Korea. Amoyin natin. Walang amoy. Wala siyang amoy. And it's very light. Kuha tayo ng isa. It's very light lang siya. Ayan. Oh, gusto ko to. Parang ang dali niyong ma-absorb sa skin. Tapos, ang light niya. Maganda siya. Ito-try ko to. Ito sa kamay ko lang to try. Ito-try ko sa face. Baka light lang siya. Yung in-apply ko sa kamay. Ang light. Hindi siya greasy. Madali siya mag-absorb. So, titingnan ko sa sa face. Tapos, second ay itong Beauty of JOSEON Calming Serum. Calming Serum. It has green tea and panthenol. Siguro yung itsura ng bottle, the same lang yung sa dalawa. Pareho lang naman yung nila. Simple. Diba? Pareho lang. Color green lang siya. Diba? Pareho. Pareho. And lastly, order na naman ako ng sunscreen. Nung unang video, may sunscreen ako doon, yung naka-compact. Tapos ito, order din ako ng isang sunscreen. Sunscreen is life para sa akin. Guys, kailangan nyo mag-sunscreen kahit anong season, winter, summer, spring, or fall. Winter, spring, summer, or fall. Charot! Balingot! Yeah, kailangan talaga ng sunscreen. It's a very, very important sunscreen talaga, guys. So, yung in-order ko from NEOGEN Dermalogy Daylight Protection Sunscreen with SPF 50 PA+++. That's it. NEOGEN and intensive defense against UVA or UVB rays. Optimal combination of sun protection and hydration. It contains 50 ml. It's made in... Where? Saan ba to? Hindi ko makita. Siguro made in Korea to. I think so. Oh, no. Nakachongpoy lang yung likod eh. Hindi ko mano. Made in Korea. Andito. Diyos mio, Marimar. Nasa baba. Yeah. So, tingnan natin yung loob niya. Ito siya, maganda. Ito, sunscreen. May foil pa siya. Atin. Sunscreen. So, puti siya. Sobrang light din niya. Ito yung mga gusto kong consistency na mga skincare products. Yung light lang. Ayoko yung mga thick creams, yung mga kasi nabibigatan ako. Light lang siya. So, ito, like, NEOGEN Dermalogy Sunscreen. Tapos may binigay sila na free items, mga trial size lang to. Itong Purito Pure Hyaluronic Acid 90 Serum. 90% sodium hyaluronate, natural hyaluronic acid. So it contains also vitamin C, aloe vera extract, intense hydration, vegan, and paraben free.
And itong isa is, ano to, Cox-IR or Coxir. I don't know how to pronounce it, but maybe Cox-IR or Coxir, let's say. It's intensive AGF peptide cream. It's an anti-wrinkle and vitalized care. Oh, it's interesting. Anti-aging. This is what I like. As, di ba, alam niyo naman, gusto ko yung mga anti-aging, brightening, hydrating products. So, ito. So, yun lang guys. Ipapakita ko sa inyo yung second batch ng in-order ko sa YESSTYLE. Yeah, siguro mag-ano ako ng ibang review, especially yung Beauty of JOSEON, ng complete talaga yung in-order ko from essence water to toner and to face cream. Siguro i-update ko kayo niyan. So that's it guys. Kung nagustuhan niyo tong video ko, please like and subscribe and see you in my next video.